noong tayo ay mga bata pa, tuwang-tuwa tayo makakita ng mga lumilipad na helikopter sa langit at magkaroon ng ganitong klaseng laruan. Ngunit ang mga helicopters ngayon ay hindi na simpleng sasakyan panghimpapawid lamang. Ginagamit na din ito bilang matinding sandata ng iba't ibang militar sa mundo. Kaya naman sa video nating ito ay ating pag-uusapan ang 5 pinakamabangis na attack helicopter sa mundo. Kaya simulan na natin. Number 5. Denel AH-2 Ruivac. Na-introduce ang Denel AH-2 Ruivac noong taong 2011. Ang helicopter na ito ay napakaraming sandata na pwedeng gamitin tulad ng air-to-ground missiles, anti-armor missiles, air-to-air missiles, unguided rockets at mayroon din itong 20mm cannon. Ito ay gumagamit ng Doppler radar system, GPS, infrared at advanced navigation system. Ito rin ay may target acquisition system para sa kanyang pag-atake. Isa ang Denel AH-2 Ruivac sa idineklarang pinakamagandang attack helicopter sa mundo. Ang cockpit nito ay may dual control para sa pilot at co-pilot at ito ay may 3 LCD display. Ang ikatlong display ay para makita ang mga threat warnings. Ito rin ay may automatic target detection system gamit ang isang laser rangefinder at camera. Sa kasulukuyan makikita ito sa South African Air Force, ngunit may mga ibang bansa na rin na mayroong Denel AH-2 Ruivac attack helicopter. Number 4. Kamov KA-52 Hokum B. Na-introduce sa mundo ang Kamov KA-52 Hokum B helicopter noong taong 1995. Ito ay isang Russian attack helicopter at ito ay isa sa pinakamalakas at pinakamabilis na attack helicopter sa mundo. Ito ay may coaxial rotor system at single seat helicopter lamang ito. Ito ay mayroong Mercury low light TV system at forward looking infrared system. Ang helicopter na ito ay kayang lumipad kahit sa matinding sama ng panahon. Ito ay mayroong fire control system at 30mm automatic cannon na talaga namang nakakatakot. Ito rin ay mayroong mga rocket pads at laser guided na mga anti-tank missiles. Ang gunship attack helicopter na ito ay mayroong mga security measures para sa proteksyon. Ang bangis ng helicopter na ito ay makikita mo rin sa Egyptian Air Force. Sa laki ng cannon ng helicopter na ito ay talaga namang napaka-deadly at napakabangis ng helicopter na ito. Number 3. Eurocopter Tiger. Noong 2003, ang Eurocopter Tiger ay na-introduce sa German Air Force. Ito ay may stealth technology, kaya naman isa ito sa pinakamahirap kalabanin na helicopter. Ang helicopter na ito ay may fire configuration at attack support configuration. Ito rin ay may HAT-3 missiles, unguided rockets, Stinger, air-to-air missiles at anti-tank missiles. Ito ay makikita sa Spanish Air Force, French Air Force at Australian Air Force. Ito ay may high-level agility dahil sa kanyang 4 na blades na 13 meters ang haba. Kaya naman napakasisiw makagawa ng full loop at G maneuvers nitong helicopter na ito. Ito ay may 2-man cockpit. Ang piloto ay nasa harap at ang gunner naman ay nasa likod. Ito ay mahirap matrack at mabilis umandar, samahan mo pa ng missile launch detection system nito, mga flares at chop dispensers ay talaga namang mahihirapan ka mapabagsak ang ganitong klaseng helicopter. Number 2. Mil Mi-28. Ito ay na-introduce noong taong 2009 sa Russian Air Force. Ito ay may emergency escape system para sa mga crew nito at ang cockpit nito ay may titanium armor. Ito ay may 2 2,000 horsepower na engines at sisiw na sisiw lang sa helicopter na ito na magtrabaho sa gabi. Ito ay may unguided rockets, 30mm 2-barrel cannons, anti-tank guided missiles at laser guided rockets. Ito ay makikita mo na rin sa maraming bansa tulad ng Kenya, Iraq, India, Algeria at Venezuela. Kaya nitong umabot sa bilis na 320 km per hour at kaya nitong umatake sa kanyang kalaban na 200 km pa ang layo. Ito rin ay may helmet mounted display para sa piloto, kaya naman makita ka pa lamang ng piloto ay kailangan mo nang mag-ingat dahil sa bangis ng helicopter na ito. At ang ating panguli number 1, Boeing AH-64D Apache.
Ito ay makikita sa US Air Force noong taong 1986 pa lamang. Ito ay twin turboshop at ang pinakamalakas na attack helicopter ng Amerika. Tinatayang libo-libo na ang bilang ng ganitong helicopter sa US. Ginamit nila ito sa operasyon nila sa Afghanistan. Ito ay mayroong longbow millimeter wave fire control radar at longbow hellfire missile. Ito ay 5,165 kilos at dahil sa lakas ng helicopter na ito ay ang maximum take-off weight nito o ang maximum na bigat na kayang buhatin ay hanggang 10,433 kilos. Umaabot ito ng hanggang 279 kilometers per hour. Ito ay may 30mm chain gun na kayang bumaril ng 625 na beses sa loob lamang ng isang minuto. Ito ay may guided air-to-surface missiles, air-to-air missiles at advanced precision kill weapon system na kilala din sa tawag na Hydra. Ito rin ay may mga unguided missiles. Libo-libong Boeing AH-64 Apache na ang na-export ng US sa buong mundo dahil isa ito sa pinakamaganda at pinakamabangis na helicopter sa buong mundo. Sa mga natalakay natin, anong attack helicopter ang gusto nyong magkaroon sa Pilipinas? Well, i-comment nyo na yan sa ating comment section para malaman namin. At dito na nagtatapos ang ating talakayan. Panoorin mo rin ang mga video na ito at tiyak na mag-e-enjoy ka. Once again, this is Kwentot Kaalaman TV and thank you for watching. God bless.